Right. Mm, mm, mm. Right. Mm, mm. My heart went. Oops. Right. Right. Pare ko iniisip ko mag-motovlog. Kaso, yung helmet ko, wala pang lalagyan ng aking camera. Ano? Bakit nga ba hindi? Alam ko na. Gagawa tayo ng DIY helmet chin mount ride. Right mga paps. So, iniisip ko kasi pagkatapos nitong ECQ or yung lockdown natin, magsisimula ako mag-motovlog. So, syempre, para mangyari yon, kailangan meron akong camera na nakamount dito sa aking helmet. So, isa sa gusto ko mangyari is yung tinatawag na helmet chin mount, which is dito nakamount yung isang action camera. Kaya lang merong isang problema. So medyo hindi pantay o hindi smooth yung surface na nandito. So ngayon nag-search na ako sa YouTube kung paano mag-DIY ng tinatawag na helmet chin mount. So marami akong nakita. Pero for today's video, gagawa tayo ng sarili nating version ng DIY helmet chin mount. Alright? Siyempre, kailangan natin ito. Ito, yan. Yung curb mount. So, once na bumili ka ng isang action camera, meron laging kasabay niyan. Merong free lagi na curb mount. Okay? Next, para may connect natin yung camera sa curb mount, siyempre kailangan. Ito ang napili ko. So, ito, binili ko to separate sa online. So, ito yung tinatawag na J-hook. Yan. Next, kailangan natin ito. Yan, isang epoxy, Pioneer epoxy, all-purpose structural adhesive. Actually, dalawa yan. Dalawa yan. Isang part A at saka isang part B. So, alam niyo naman siguro na itong dalawa o yung part A at saka B, pinaghahalo yan para tumigas yung epoxy. Actually, kung makikita nyo, medyo luma na ito. So, medyo matagal na to. Pero actually, pwede pa to eh. Pero meron namang mga nabibili na epoxy na sachet lang. So, pumunta lang kayo sa mga pwedeng sa motor shop. Merong mga ganon. O kaya sa kadalasan sa hardware. Yung epoxy. So, ayan. At, syempre, ito. Yan. Kailangan natin ng nail polish. Bakit kailangan ng nail polish? Okay, para kung gusto mong malaman kung bakit kailangan ng nail polish, panoorin mo ang video na to hanggang sa matapos. Right. Ito. Ayan. Next, kailangan natin ng tubig. Para saan yung tubig? Panoorin mo ang video na to. Alright. Alright. Ang unang gagawin, kunin yung curb mount. So, kailangan natin tanggalin itong existing na nakadikit sa kanya na 3M or yung double adhesive tape. Yan. Bahala kayo kung paano didiskartehan kung paano tanggalin yan. So, ako gagamitin ko siguro itong screwdriver para tanggalin. Okay, pabilisin na natin.
Right. Okay. Tanggalan natin yung existing na adhesive tape. Hindi natin ito kailangan. Okay. Linising mabuti yung likod ng curb mount. Siguraduhin walang bakas ng kahit na anong dumi. Especially yung mga oil. So kung kinakailangan hugasan nyo yung curb mount. Yan. Yan. Okay na. Okay. So dito. Yan. Dito ko siya ipoposisyon. So halos ganyan. So gagawa natin ng paraan kung paano natin ito mailalagay dito. Okay. So ito. Ito yung naisip kong position niya. So yan. Parang ganyan. Parang ganyan. Yan. So ang problema natin ito. Yung switch doon sa ventilation ng helmet. Sa kasamaang palad, kailangan ko na itong tanggalin. So kailangan natin i-sacrifice ito. Anyway, hindi ko naman masyadong ginagamit ito eh. Hindi ko naman ito kadalasan or ginagamit lalo. Right. Okay. So dito sa aking helmet, tatanggalin ko na ito. So okay, gamit itong flat screw. So ito, ganyan lang. Tanggalin ko lang siya ng ganyan. Ayan. Ayan, tinanggal ko na. Ayan, makikita, putol pa. Sayang din yun Okay. Okay. Gamit yung alcohol, lilinisan ko lang itong portion na ito. Doon kasi sa mga pinanood ko na video sa YouTube, yung mga nag-DIY ng helmet chin mount. Bale, ang ginawa kasi nila, karamihan doon sa mga nakita ko. So gumamit sila, katulad pa rin itong proseso ko. So tinanggal yung existing na adhesive tape dito sa curb mount, tapos gumamit sila nung clay. Tapos nilagay nila yung clay dito, nilapat dito para lumapat siya. And after that, pag tumigas na yung clay, ilalagyan ulit ng adhesive. So which is para sa akin, medyo matrabaho pa yung portion na yan. So kaya nga tayo nagdi-DIY para makalis tayo doon sa original na price. Kasi yung 3M na adhesive na yun, medyo mahal pa kasi yun kung bibili ka. So why not? Ang naisip ko, eto, na curb mount, at etong epoxy na ito is direkta na natin ilalagay dito at ilalagay na natin dyan. So wala nang tanggalan. Anyway, hindi na rin naman natin siya tatanggalin. So na once na tinukit na natin siya dyan. Okay. Ayan, pwede na siguro yan. Next, yung epoxy. Bubuksan na natin yung epoxy. Okay, gamit yung flat screw, may screwdriver. Yan. So medyo luma na yung epoxy ko, pero pwede pa rin yan. Sabi ko nga, gaya ng dati, merong mga nabibili dito na sachet. So hindi nyo kailangan bumili ng ganito karami. So merong sachet yan. So okay, so kailangan lang natin kumuha ng tamang amount na tama lang. Kaya nga tamang amount. Alright. Right? So, dito na siguro ako magmimix sa takip niya. Kung makikita nyo, nagmix na ako diyan dati. Mayroong mga bakas. So, tatansyahin lang natin na yung lalagay natin is tama lang dito. Kuha tayo dito. Okay. Haluin mabuti yung part A at saka part B ng epoxy.
hanggang sa ma-mix yung dalawa. Okay? Alright, na-mix na natin ng mabuti. Okay, tanggalin muna natin to. Tapos siya dyan. Ngayon lalagay na natin ito. Yan. Tingin ko okay na siguro to. Okay. Tingnan natin. Ayan, didikit na natin siya. Siguraduhin nyo lang na ayon sa gusto nyo pagkadikit. Siguraduhin nyo na center at i-position nyo ng tama. Depende sa gusto nyo. Yan. So, okay. Okay, isa-set nyo lang. Depende sa gusto nyo. Kung sa tingin nyo ay okay na. Center na ba? Sa akin. Okay. So kung mapapansin nyo, merong mga sumobra doon sa gilid. Yan, yan. Kailangan natin ayusin yan. So ito na yung kailangan. Dito na papasok yung tiyanan, yung tubig. Alright. So, kailangan lang gamit yung daliri nyo. Yan, kumagay lang sa tubig. Tapos, yan. Yan. Ayusin nyo lang siya gamit ang tubig. Bakit ginagamit yung tubig? Kasi pag hindi mo binasa yung daliri mo, once na hinawakan mo yung epoxy, so kakalat siya or lilipat siya doon sa daliri mo. So ito yung naisip kong paraan. Yung tubig, kailangan mo lang ng tubig. Yan. Okay, gamit tayo ng basahan para dito sa mga excess na epoxy sa gilid. Yan. Diyan. Yan. Okay. Yan. Double check kung
nagalaw. Right, ayan. Nai-position ko na. Naayon sa gusto ko. Okay. Tingin ko okay nito. So, ang kailangan na lang natin is antayin natin na matayo yung epoxy. So, kailangan yung pag-store o yung pag-antay nyo sa para matayo yung epoxy. Dapat ganito yung position ng helmet. Ganyan. Nasa ibabaw yung ano natin. Yung mount na nilagay natin. Kasi once na pinatagilid nyo siya ng ganyan o tagilid, yun nga, tagilid, malaki ang chance na tumanggal itong mount natin, since yung epoxy kasi 4 hours pa para at least mag-set yung o mag-cure yung epoxy. So kaya dapat kung itatago natin siya ganyan lang. Yan. Siguro hahanap ako ng position ko ito. Okay, so mas maganda kinabukasan na natin to titingnan. Right mga paps. So ito na nga yung ginawa natin. So after 12 hours, makikita nyo. Yan. Solid na yan. Matigas na. So ito yung pinakahihintay natin. Ito na. Yan. Yung nail polish. Makikita nyo na kung saan ko ito gagamitin. Okay. Yan. Yan. Bale, yung nail polish, ipipintura natin siya dito. Sana to yung epoxy. Actually, dapat kulay itim yung kailangan nating nail polish. Kaya lang ito lang kasi yung meron ako. So, medyo brown yung kulay nito. So, saka ko na lang pipintura ng black once na meron ako. So for now, ito lang muna. Yan. Yan. Kailangan lang maging maingat. Yan.
Alright, ayos na. So yan, hindi na halata yung color ng epoxy. So kahit pa paano, kasing kulay na siya nung mount na nilagay natin. Pero actually dapat black, mas black. Kung black yung nilagay natin na nail polish, mas maganda dito. Kaya lang, ito lang kasi yung meron ako. So next time ko na lang siguro papatungan ng black. Alright. Ayan. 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 Tuyo na. Pati yung nail polish, tuyo na rin. Ayan. Okay. So, next, mamount na natin yung camera natin. So, okay. Ito yung J-hook. Yung thumb screw. Yung mismong camera pala or yung action camera ko hindi ko may papakita sa inyo kasi sa kasalukuyan siya yung gamit ko dito sa pagbibideo. So ito na lang siguro yung isa kong housing sa camera. So, kahit pa paano yung frame or yung housing makikita natin yung picture nito. Okay, siguro yung position o ito siguro muna, ito muna ang imamount natin. Yan, ayos. Right, lagay lang natin siya dyan dito. Okay, so good to go. Yan. Okay. Yung mga nanood na humabot hanggang dito, maraming salamat sa inyo. Alright, kung nagustuhan nyo ang video nito, pa-subscribe naman oh. Click nyo lang yung subscribe button na nandyan sa baba. Yan, nandyan sa baba. Pati na rin yung notification bell para sa bawat upload ko ng aking video, nanonotify kayo. Alright.